Happy day! Welcome to our ATC video today. At ang topic po natin ngayon ay the BIR Blue Book. Yes po, meron pong Blue Book yung Bureau of Internal Revenue at hindi po ibig sabihin nga na masamang tao. para po yan, hindi po yan para sa mga masasamang tao, okay? So mamaya po ipapakita ko sa inyo ano yung itsura ng Blue Book na yan na continuously ginagamit pa rin at nire-register pa rin ng ibang taxpayers, lalo na yung mga nag-uumpisa pa lang. Okay? So, wawarningan ko na po kayo. Okay? So, sa mga mag-open ng business or nag-open ng business ng ating dream business, kahit anong business yan, kahit micro, kahit small, medium, or large, one of the government agencies na kailangan nating puntahan para i-register yung ating business ay wala nang iba kundi itong Bureau of Internal Revenue. Okay? So, alam nyo naman yung logo ng BIR. It's combination of the yellow, white, and black. At yung building po niya na nakikita nyo sa left side ko, yan po ay main office ng Bureau of Internal Revenue sa Quezon City. At once na kami nakapasok dyan, very strict ang security. Okay? And once na naka-register ka na sa Bureau of Internal Revenue, ni-register mo yung business mo, practice sa profession mo, or nag-online business ka, at required tayo mag-register sa BIR, bibigyan po tayo ng BIR as for receipt. Ito po yung tsura ng BIR as for receipt, kulay pula, pero hindi na po siya kulay pula, kulay green na po siya. So ito po yung tsura ng kulay green na as for receipt. Sa mga kulay pula pa rin BIR as for receipt, papalitan nyo na po yan kasi luma na yan. Kailangan po yan kulay green na. Okay? So, ito po yung nakapaskil sa ating place of business at dapat po makikita yan ng mga customers natin o yung mga taong nagtatransact sa atin. Lalong-lalo na yung BIR tax mapper. Yan ang unang lang hinahanap, yung nakapaskil, nakadisplay ba siya. Okay? And another document na ibibigay sa atin ng Bureau of Internal Revenue after registration ay itong ating Certificate of Registration. So, congratulations. Yan na yung proof. Yan yung proof na naka-register tayo sa Bureau of Internal Revenue. Naka-register yung ating business sa Bureau of Internal Revenue. Yung BIR Form number 2303 o yung Certificate of Registration from the Bureau of Internal Revenue. Makikita nyo yung ting nyo dyan, yung pangalan ng taxpayer, yung registered tax type, registered address, blah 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 blah. And isa sa mga obligations ng taxpayer ay ang bookkeeping. Ang bookkeeping ay, in simple terms, in layman's terms, yung recording of business transactions in our books of accounts. Okay? Yun ang bookkeeping. Kaya nga kapag na-tax map ka, hinahanap sa'yo yung books of accounts mo. Kapag wala sa registered place of business, penalty. O kaya, kahit na nasa registered place of business, wala namang record, penalty. O kahit na nasa registered place of business, may record, pero hindi naman naka-register sa BIR, may penalty pa rin, may violation tayo. Okay? So, there are three kinds of books of accounts. We have manual, loose leaf, and computerized books of accounts under po ng Bureau of Internal Revenue Rules and Regulations. At kadalasan po, ang nire-register ng taxpayer, kasi mas madali lang, itong manual. So, pag sinabing manual, handwritten talaga yan. Take note mali yung advice ng iba, suggestion ng iba, o yung pinapayo ng iba na yung ni-record mong business transaction sa Microsoft Excel, i-print mo, tapos idikit mo dito sa manual books of accounts. Maling-mali yun, ha? Unang-una, yung pag-record ng transaction sa business transaction sa Microsoft Excel or other spreadsheet na yan, ang tawag doon loose leaf. At ang loose leaf, kailangan muna natin ng permit to use o kailangan natin ng permit or approval from the BIR through our RDO na gumamit ng loose leaf. Yung loose leaf kasi ay isa sa mga books of accounts. Okay? Pangalawa, yung pasting doon sa manual books of accounts ay hindi considered na manual. Tama? Kaya nga sinabing manual eh. So, susulatan mo, i-record mo yung business transactions mo manually using your hand and ballpen, of course. Okay? Maliwanag po ba? So, take note, mali po yung sinasuggest ng iba na i-print mo yung transactions mo na nirecord mo sa loose leaf
tapos i-paste mo doon sa iyong manual books of accounts, mali po yun. Mapi-penalty kayo doon. Okay? Ngayon, ito po yung blue book. Bakit siya tinawag na blue book? Kasi kulay blue. Kasi kulay blue. So, first time po namin yan na-encounter sa Baguio City, sa mga participants namin na nagdala ng blue book na yan. Kasi ang tawag nila dyan ay blue book. Okay? Pero ang title ng Books of Accounts na yan ay Simplified Set of Bookkeeping Records or SSBR. Ngayon, ang issue natin ganito. Yung blue book na yan, hindi na yan ini-implement o hindi na yan yung Books of Accounts na gagamitin dapat natin. Kasi ang tawag niyan, manual books of accounts. Pero dati pa yan. Dati pa yan. Kaya nga lang, after our trained law, effective January 1, 2018, tinanggal na yan. Tinanggal na yan. So, kung tinanggal na yan, dapat hindi na yan nire-register, hindi na yan ginagamit. Ang problema ngayon, after our trained law, January 1, 2018, forward, up to this year, 2021, meron pa rin nagre-register niyan. At inaaprubahan naman ng RDO through the frontliner. Okay? So, pag-aaralan po natin kung bakit siya bawal. So, the legal basis, iting legal basis kung bakit tayo required as taxpayer na mag-record ng business transactions in our books of accounts. Wala nang iba kundi ang ating Section 232 ng ating tax code. Okay? So, Section 232 ng ating tax code. Sa mga meron pong RWB Bookkeping, RWB Bookkeping po sa mga ATC students namin. So, turn your RWB book po to page number... Napit po natin. Ito nga po pala yung RWB book namin. If you want to learn how to record your business transactions in your books of accounts, meron po kaming RWB book para sa inyo na may package na exclusive ATC online videos para ipaliwanag sa inyo step by step kung paano po mag-record ng business transactions in your books of accounts. May mga legal basis din po ito kasama dito. Prescribed na po yung format, BIR prescribed format yung ating tinuturo dito kasi may format tayo ng recording para hindi kayo malilito. So ito po, page number 64. Sa mga RWB Bookkeeping Seller of Service, page number 64. Sa mga RWB book na Seller of Goods, ito po yung seller of goods natin. If your business is seller of goods, like online business, nasa page number 74. 74 po para sa mga RWB Bookkeeping Seller of Goods po. Page number 74. Yung ating Section 232. Okay? So, basahin po natin. Yung Section 232. Section 232. Title, Keeping of Books of Accounts. So, ito yung legal basis kung bakit tayo dapat mag-keep, mag-use, mag-maintain ng ating books of accounts. At again, yung books of accounts, tatlong klase yan. Manual, loose leaf, and computerized. Yung pinag-uusapan natin ngayon, yung common mistake na continuously pa rin na nababiolate ng ating mga nagbe-business without knowing. Okay? Letter A, corporations, companies, partnerships, or persons required to keep books of accounts. So, all corporations, companies, partnerships, or persons, kung makikita nyo po dito, yung sinabi, all corporations, companies, partnerships, or persons, hindi po binanggit yung individual taxpayer. So, ibig sabihin ba yung individual taxpayer exempted sa keeping of books of accounts? No. Under po ng Section 22, Section 22 ng ating tax code, makikita niyo po doon yung legal definition ng person. Yung sinabi niya po ditong persons. At yung person, isa doon sa mga person ay individual. Kasama sa definition ng person yung individual. So, pasok dito, pating estate and trust. Required by law to pay internal revenue taxes shall keep and use relevant and appropriate set of bookkeeping records duly authorized by the Secretary of Finance, wherein all transactions and results of operations shown and from which all taxes due the government may readily and accurately be ascertained and determined any time of the year. So, malinaw po sinabi dito na yung ating books of accounts na gagamitin ay relevant and appropriate set of bookkeeping records. So, until now po, 2021, wala pong binababa yung Commissioner of Internal Revenue ng definition.
Ano ba ibig sabihin ng relevant and appropriate set of bookkeeping records? Pero mamaya po meron kami ipapakita sa inyong legal basis para pagbasihan natin na ito yung pwedeng gamitin. Okay? Tapos, duly authorized by the Secretary of Finance wherein all transactions and results of operations. So, dun sa phrase na yun, pakiguhitan. So, ito yung legal basis na ang i-record mo lang sa books of accounts mo ay yung results of operations and all transactions. Okay? And from which all taxes due the government may readily and accurately be ascertained and determined any time of the year. So, therefore, hindi nire-record sa books of accounts yung mga personal transactions. Like yung jewelry, house and lot for personal use na hindi naman ginamit sa business, furniture sa bahay, TV, refrigerator, ano pa, basta lahat ng mga personal transactions hindi naman affecting the business or operations of the business or practice of profession, hindi yan nire-record sa books of accounts. Kasi doon sa Pampanga, nung nag-seminar kami, pinakita sa akin ng participant natin yung kanyang financial statement at isa sa mga na-notice ko ay yung merong jewelry and clothes. Jewelry and clothes. Yun yung account title, Jewelry and clothes dun sa kanyang balance sheet. Tinanong ko siya, ano ba yung nature of business niya? Sinabi niya sa akin at kine-question ko, bakit may jewelry and clothes? Ginagamit niya ba yung jewelry and clothes sa business niya? Hindi. Personal niya raw. Kung personal yun, dapat hindi yun nandoon. Hindi yun nandoon. Wala yun sa balance sheet. Wala yun sa income statement. Wala yun sa balance sheet. Cash flow, equity, notes to financial statement, tax returns. Wala din yan sa books of accounts kasi hindi naman yan affecting the business or affecting the operations of the business or practice of profession. So, hindi kailangan i-record yan. So, common mistake po yun, ha? Common mistake yun. So, dati kasi dito sa section 232, ito kasi amendment na nato ng Train Law. Before the amendment of Train Law 2017 and prior years, may sinabi dito na simplified set of bookkeeping records or yung SSBR. At yung SSBR nga na yun yung tinatawag na Blue Books. Yun yung tinatawag po na Blue Book dati. Yan. Na inadapt pa rin hanggang ngayon at continuously nire-register pa rin ng ibang taxpayer sa ibang RDO hanggang ngayon after our Train Law 2021 na ngayon. Pero mali. Ano ang magiging violation natin kapag you register, you use, you keep, you maintain this blue book which is not now allowed by our tax code section 232? The taxpayer will unknowingly, unintentionally, ignorantly violate our tax code. Specifically, the section 232 of our tax code. Kasi nga, tinanggal na yan. Okay? Yan ang issue natin ngayon. Yan ang issue natin. So, kung meron tayong violation ng tax code, National Internal Revenue Code of 1997, malamang meron niyang penalty. At ang penalty sa books of accounts, kung makikita niyo yung checklist of violation na just in case ma-tax map kayo, nakalagay doon yung books of accounts na penalty, 1,000 to 50,000 pesos depending on your gross sales, gross receipts in accordance with the RMO 7/2015. So, kita mo na, nag-register ka ng books of accounts, nakapag-comply ka. Nag-record ka ng mga business transactions, updated, nakapag-comply ka. Pero dahil hindi mo alam or dahil hindi rin alam ng frontliner sa RDO kasi inaprubahan nila na bawal na pala o hindi na allowed yung SSBR, subsidiary sales, yung simplified set of bookkeeping records, taxpayer pa rin po ang may penalty. Okay? Taxpayer pa rin po ang penalty. So, sir, bakit pala yung ibang RDO inaaprobahan pa rin yan? Dapat sila na nagbabawal, na hindi na, sila na dapat ang nagsasuggest sa frontline na hindi na yan pwede gamitin. So, minsan lang naman to minsan kasi, yung frontliner, hindi rin siya updated. Umaasa lang siya doon sa utos ng bisor niya o doon sa tinatawag na old practice. Ay, yung old practice, minsan, naamyendahan yan. Katulad ng ating Train Law. So, hindi rin siya updated. Kaya siguro, naaprubahan yung ganyang books of accounts na blue book. Which is mali.
Bakit mali? Kasi hindi na siya allowed. Under our tax code section 232 as amended by our train law effective January 1, 2018. Okay? So ano palang remedy natin, sir? So kung hindi na siya allowed, anong remedy natin? Ang remedy po natin diyan, ito po yung books of accounts natin. So ang mangyayari, we have general journal, general ledger, cash receipts journal or CRJ, and CDJ stands for cash disbursements journal. And if your business is VAT registered, additional 2 books of accounts, subsidiary sales journal, and subsidiary purchases journal. Ba't ko nasabi yun? Hindi naman sinabi, sir, sa section 232 na general journal, general ledger, cash receipts journal, cash disbursements journal. Ito po, hawak-hawak ko po ay Revenue Audit Memorandum Order 1 Series of 2020. Bagong-bago lang po ito. Na-request ko po ito sa Electronic Freedom of Information. At very thankful po ako dun sa humahawak ng mga nagre-request. Kasi madali lang yung approval. So, Revenue Audit Memorandum Order 1 Series of 2020. Dati yung 2000, ngayon meron ng 2020, may bagong version. Ito yung manual. Ito yung manual ng mga revenue officer. Kapag in-audit ka nila, ito yung kanilang manual procedure. Okay? Alam niyo naman, pag in-audit tayo, meron tayong letter of authority. Tama? So, kung mapapansin natin dito, page number 6, sinabi niya dito, below are the regular accounting records being used by taxpayers. Letter A, journal. Tapos, journal consists but not limited to of the following. May sales journal, may purchase journal, may cash receipts book o cash receipts journal, CRJ, may cash disbursements book or cash disbursements journal, tapos ledger. Logically, isipin natin, may sinabi bang simplified set of bookkeeping records or blue book? Wala. So, ibig sabihin, pag na-audit ka, na-tax map ka, pinakita mo yung blue book mo, malamang meron ka ng violation. Anong violation mo? Section 232 ng tax code. As if hindi ka nakapag-record ng books of accounts mo. Kasi nga, mali yun. Illegal yun, void yun. Hindi yun ang minamandate sa'yo na gamitin mo. Pero ginamit mo unknowingly, kaya nga lang, ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Hindi natin pwedeng sabihin na, inaprubahan niya ng frontliner. Yan ang binigay sa akin. Yan ang sinadjust sa akin. Baka sinadjust sa'yo. O ito yung binigay ko pero inaprubahan. Kaya nga lang, hindi po kasalanan of fault ng frontliner yun. Fault pa rin yun ng taxpayer. Tandaan niyo po yan. Hindi po hinahabol ng BIR ang frontliner, bookkeeper, accountant, lawyer, consultant, management. Ang hinahabol, taxpayer pa rin. Kung ang business nyo ay individual or sole proprietor, ikaw na nakaregister, pangalan mo, ikaw ang susulatan ng Bureau of Internal Revenue kasi meron kang violation. So, our bottom line, our point of view here is to avoid this violation is just in case na commit ko na, meron kayong blue book, we will tell you, we will teach you kung paano siya i-remedy. Okay? Paano siya i-remedy. So, dito sa binasa po natin, ito yung manual ng mga revenue officer pa nag-audit sa atin. At wala dito sa manual yung sinasabi na blue book or simplified set of bookkeeping records. Sa mga student po namin ng RWB Book BIR Tax Audit, meron po kaming RWB Book na BIR Tax Audit. Ito po, makapal siya. Ito naman yung manual natin. Kung merong manual yung BIR sa audit sa atin, tayong mga taxpayers, meron din tayong manual. Ito po yung manual natin. At ginawa po namin to sa ATC para po ma-educate kayo ng tamang BIR tax audit para hindi tayo mangmang. Para hindi lang tayo oo ng oo dun sa sinasabi ng revenue officer na nag-audit sa atin. Para nakakatulog tayo ng mahimbing sa gabi. Okay? Sa mga RWB book owner namin ng BIR tax audit, please send your RWB book number on our Facebook page. At ibibigay namin tong manual na Revenue Audit Memorandum Order 1 Series of 2020 para alam natin ano yung moves. Ano yung mga moves na pwedeng gawin ng mga revenue officer pag in-audit tayo. Okay? So, bottom line, wala po dito yung sinasabing simplified set of bookkeeping records or blue book. Okay? So, ano palang mga books na available? General Journal, General Ledger, Cash Receipts Journal, Cash Disbursements Journal. And if your company is VAT registered, we have Subsidiary Sales Journal and Subsidiary Purchases Journal. So, add ng 2, bali 6. Okay? Ngayon, ang gagawin natin, just in case na, sir, paano yan? Nakaregister na ako eh. Late ka na. So, kasalanan ko pa ngayon. Late na tayo. So, just in case nakaregister na kayo ng blue book na yon, no?
ang gagawin natin doon, ang remedy, ipapakancel natin. Hindi na natin hihintayin pa na RDO natin ang sumulat sa atin to inform us of our violation because we register, we are continuing use, we are keeping and maintaining the blue books which is not allowed in our tax code section 232. Okay? Ang gagawin natin ngayon, uunahan na natin yung RDO na i-correct. Kasi kapag RDO pa natin ang nag-correct sa atin, may penalty na yun malamang. So, ang gagawin natin, uunahan na natin yung RDO, i-correct yung mistake natin, yung violation natin. So, paano natin siya i-correct? Pupunta ka ba ng RDO, makikiusap, luluhod, iiyak, magsusuot ng punit-punit na damit. May mga ganun eh. Nagsusuot ng punit-punit na damit para magmukhang kawawa. May mga ganun eh. Hindi. Ang gagawin pa natin, mag-request tayo. At ang request natin ay in writing, hindi verbal. Kasi yung verbal na request, mahina yun. Mahina yun, tsaka magmukha kang tanga doon. Hindi ka papakinggan. Okay? Ang request dapat in writing. Katulad po na ito. Ito pa yung request letter natin. Itong request letter natin ay free. Ibibigay po namin sa inyo to ng free. Mag-message lang po kayo sa Facebook page namin, hindi po YouTube, Facebook page namin kasi sa YouTube walang attach ng file. Sa Facebook page po namin Accounting Tutorial Center, ibibigay po namin sa inyo to at iting template natin, edit lang para mapakancel yung blue book nyo at mag-register kayo ng bago yung books of accounts, yung tama na tinuro namin kanina. Okay? So, pag-aralan po natin. So, this is the format. Insert lang yung date. Insert the name of RDO kasi naka-address to kay RDO nyo. Insert the RDO number and insert the address of RDO. Title niya, request letter. Ano nire-request mo? For cancellation of registration and approval of simplified set of bookkeeping records, SSBR. Nag-request tayo na cancelin yung na-register natin previously na mali na yung blue book. Ito, nire-request natin dito sa letter na i-cancel nila to. Okay? Kasi mali nga yan. Okay? Usahin natin. Dear Sir, Ma'am, o yung RDO nyo, Sir, lalaki, Sir. Pag babae, Ma'am, tanggalin nyo na yung Sir, Ma'am. Okay? First paragraph. Kapag gumagawa po ka ng letter sa BIR, always yung first paragraph ay yung introductory paragraph nyo. Ito yung technique sa paggawa ng letter, Yung first paragraph nyo, sabihin nyo na kagad para saan yung letter nyo. Okay? Yun yung technique sa paggawa ng letter. First paragraph, it tells the reader or the addressee para saan yung letter nyo. Okay? Para di siya naliligaw kung ano ba yung sinasabi natin sa letter. First paragraph, this has reference to registration and approval of my, pwede nyo dagdagan to ng my or our kung corporation or non-individual taxpayer yan, simplified set of bookkeeping records herein after referred to as SSBR for brevity. That was approved by your office on, kailan siya inaprubahan. Makikita nyo naman yung approval date doon sa BIR Form 1905 nyo. Kasi gumagamit tayo ng BIR Form 1905 for application of our books of accounts. However, upon careful examination of Section 232 of Republic Act Number 8424 as amended, herein after referred to as tax code, said registration and approval of SSBR was already repealed or cancelled na by Republic Act Number 10963, herein referred to as train law, that took effect on January 1, 2018. Ang talino mo. Pag nabasa to ng RDO, ang talino niya. Nag-cite siya ng legal basis. Ganun pa yung technique natin Pag susulat kayo sa Bureau of Internal Revenue, may concern kayo, hindi yung love letter na mabubulaklak yung mga sinasabi niyong salita. No. Pagdating sa Bureau of Internal Revenue, correspondence or letters, dapat merong legal basis. Nagre-request ka na cancel namin yung blue book mo or simplified set of bookkeeping records mo, anong legal basis mo? Ganun lang kasimple. So, ang legal basis po natin nga, yung napag-aralan natin, Section 232. Okay? So, the pertinent provision of amended Section 232 of the Tax Code reads, Section 232, keeping of books of accounts, blah, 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 blah. Tapos, highlight natin yung shall keep in use relevant and appropriate set of bookkeeping records. Kasi ito yung dinagdag. Ito yung ni-replace doon sa dating simplified set of bookkeeping records. Ito yung ni-replace. Okay? Tapos, sunod. Actually, mga 3 pages po ito. Medyo mahaba. So, ang gagawin nyo lang dito ay copy-paste, tapos edit lang.
Tapos, nakalagay, bold spacing, italic, and underscoring supplied kasi tayo ang nag-add nun. Wala naman sa tax code yung mga bold spacing na yun, tsaka italic, tsaka underscoring. Evidently, the old provision that requires keeping and using of SSBR, yun yung blue book natin, as duly authorized by Secretary of Finance was already deleted. Tinanggal na. By above cited amended provision of Section 232 of Tax Code effective on January 1, 2018. Tapos pwede mong dagdagan because of train law. So itong format po natin na request letter, pwede nyo pong dagdagan, pwede nyo bawasan, nasa inyo po yan. Pero ito yung format na natin, ha? Clearly, it is mistakenly, nagkamali tayo, and erroneously, to register and approve such as SSBR pursuant to the clearly worded provision of Section 232 of Tax Code. Okay? So mali yun. May legal basis tayo, Section 232. Tapos itong last paragraph na to, ito yung conclusion paragraph na tinatawag ko. Ano yung gusto mo? Ano yung gusto mong mangyari? Bakit ka sumulat sa amin? Ano yung gusto mong gawin namin? Yun. So, in view of the foregoing, it is respectfully. So, pag sumulat tayo sa BIR, kahit nagalit ka, inaprubahan yung blue books mo, tapos nagkaroon ka ng violation, mali pala yun, bakit inaprubahan? So, gagamit pa rin tayo ng mga respectful na words, yung mga humble words, kasi they are government officials pa rin. Okay? In view of the foregoing, it is respectfully and humbly requested that the registration and approval of SSBR be cancelled, and grant undersigned prayer to register and approve by your office the books of accounts, namely. So, ang gagawin kasi natin, cancelin mo yung blue book. Tapos, pag kinancel mo yun, malamang mag-register ka ng bagong books of accounts. Okay? So, yung books of accounts na yun, pwedeng yung ating binanggit kanina, yung cash disbursements journal. Kanina po, yung kanina. Ito po. Pwede po siyang cash disbursements journal. Lalagay nyo lang po dito. Yung kulay blue po dito sa letter na, ay kulay yellow, naka-highlight po, in-edit po ito, ha? In-edit to. So, papalitan nyo to, ano yung mga books of accounts na i-register nyo. Kasi, kinancel nyo yung blue book, mag-register tayo ng bago. Ngayon, yung mga naka-record na doon sa na-cancelled nating blue book, na-transfer natin o i-record natin ulit dito sa tamang books of accounts. Kasi ito yung tama. Okay? So, we have cash disbursements journal. We have 12 columns, 14 columns. Depende kung gano'ng karami yung transactions nyo. We have general journal. Dito nire-record yung mga non-cash transactions. We have cash receipts journal. Dito nire-record yung mga cash receipts, whatever source, transaction. And we have general ledger. Sa general ledger, dito natin sinasummarize yung mga na-record natin sa journals. And we have another two. Charan! Kapag ba't registered kayo, you have subsidiary purchase journal and subsidiary sales journal. Yung iba, nakakarating sa amin na walang ganito. Pero ba't registered sila? Bakit sila walang ganito? Kasi hindi naman daw hahanapin ng revenue officer. Kalokohan. Hindi kailangan hanapin ng revenue officer para mag-register ka ng books of accounts na nire-required ng batas. Okay? Hindi siya nire-require ng revenue officer. Hindi siya nire-require ng RDO. Hindi siya nire-require ni Commissioner of Internal Revenue. Hindi siya nire-require ni Department of Finance Secretary. Nire-require siya ng tax code. Ang batas. Hindi kailangan ng approval nila o disapproval nila para gumamit ka nito. Okay? Para mag-register ka nito. Kasi nasa batas na. Ang gagawin mo, i-register mo na lang. So, hindi mo kailangan na hahanapin nila. Hindi naman nila hahanapin yan eh. Kasi may mga gano'n, may nag-suggest daw na bookkeeper, accountant ba yun, or what? Doon sa ating isang ATC student, kasi inahanap ko to, nag-consult siya sa atin, wala daw siya neto. Bakit wala? Hindi naman daw hahanapin. Kalokohan yun. Kung ba't registered kayo, dapat meron kayo neto. Ha? Additional tong dalawa. Subsidiary purchase journal and subsidiary sales journal. Okay? So, ang gagawin natin, cancel the blue book and register the correct new books of accounts. At yung mga dating transactions na nai-record na doon sa blue book, ita-transfer nyo lang po dito sa ating books of accounts. Okay? Na bago.
Tapos, dito sa baba ng conclusion paragraph natin, sinabi natin dito na appropriate action taken within 3 working days from the receipt of this request letter pursuant to the provisions of Republic Act number 11032, Section 9B1 and BIR Citizens Charter will be highly appreciated. Yung Republic Act number 11032, ang tawag doon ay Ease of Doing Business Law. So, sinabi po doon, specifically Section 9B1, within 3 working days, dapat ma-actionan na nila, approve or disapprove yung ating application or request. Okay? Ngayon, pag nag-request kayo na na-aprobahan na yung ating request na ma-cancel, tapos mag-register ka ng bago. Pag nag-register ka ng bago, hindi request letter ang gagamitin mo. Ang gagamitin mo ay application form number 1905, yung may revision date na 2018. Ito yung gagamitin mo para sa application ng new books of accounts. Ganun lang kasimple. So, wag na po natin hintayin pa na RDO natin, tax auditor na nag-audit sa atin, tapos binigay mo yung blue book mo, ang magsabi sa atin na meron kang violation. Anong violation? Section 232. Nakapag-record ka naman ng books ng transaction sa books of accounts mo, updated naman, na-approve naman siya. Pero anong nature ng violation mo? Blue book. Or you are using the already deleted provision of our tax code na nagsasabi na gumamit ka ng simplified set of bookkeeping records, which is wala na under our trained law effective January 1, 2018. Okay? So, remedy sa mga meron ng blue book, canceled your blue book using our request letter. Ito po yung request letter natin, and this is free. Message nyo lang po kami sa Facebook page natin, Accounting Tutorial Center. Bibigay po namin sa inyo. At isa pang technique dito sa letter natin, copy furnish natin si Commissioner of Internal Revenue, Honorable Cesar Dulay. Copy furnish nyo po ng request letter kasi minsan yung mga letter na pinapasa natin sa RDO, minsan hindi sila ina-actionan. Nilalagyan sa drawer. Ini-ignore sa madaling salita. So, kailangan natin copy furnish yung mas mataas sa kanya para ma-inform sila na meron tayong request letter sa RDO. Kasi ang ginagawa ng Commissioner of Internal Revenue in our own experience, binabato niyan. Binabato niya yan sa Deputy Commissioner Operations Group kay Sir Arnel Gubala. Tapos si Sir Arnel Gubala, binabato niya yan sa RDO. O RDO, merong request letter dito. Na-copy furnish kami. Gawan mo ng paraan, solusyonan mo. Yes, sir. Susunod yun kasi boss niya yun eh. Ganun yung technique ha. Ganun yung technique. Okay? So, free. This is free. Wala pong bayad to. Walang strings attached. Hindi namin kailangan ng credit card information nyo. Message nyo lang po kami sa Facebook page namin at in-explain na po namin sa inyo kung paano gamitin to. Ha? Okay? And, pag na-aprobahan na yung inyong cancellation, apply po kayo ng bagong books of accounts nyo using the BIR form 1905 po. 2 kopya po yan, isa sa atin, isa sa RDO natin. Okay? Problem solved. Ganun lang. And maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po yung meron kayo natutunan. Sa mga hindi pa naka-register na Blue Book, pero yung RDO nyo nag-i-issue ng Blue Book or kayo mismo ina-approvean yung Blue Book na in-apply nyo kasi ito yung ginamit ng kakilala ko eh. Ito yung ginamit ng kapitbahay ko. Ito yung alam po. Ito yung sinadjust sa akin. Mali yun. Huwag nyo nasundan kasi nga mali. Okay? Wala ang legal basis yon. Tinanggal na yun ang ating tax code ng ating trained law starting January 1, 2018 as we fully explain in our ATC video. So, ang gagawin nyo, kung wala pa kayong Blue Book kasi di pa nakapag-register, hindi po Blue Book ang gagamitin nyo ha. We have subsidiary purchase journal if your business is BAT registered, subsidiary sales journal if your business is BAT registered. Kung hindi naman, you have ledger, you have cash receipts journal, you have general journal, and you have cash disbursements journal. So, 4 kapag non-BAT ka, kapag BAT ka, 6. So, paano gamitin yon? Doon na namin kayo i-invite sa ating mga online HC videos through our RWB book. So, we would like to invite you to our online education if you want to learn more. Lalong-lalo na kung paano mag-record ng business transactions in your books of accounts. Yung correct way, yung record yung sales, purchases, expenses natin in our books of accounts. Okay? Para maiwasan natin yung samot-saring takot sa Bureau of Internal Revenue simply because hindi natin alam. Hindi natin alam kung tama ba yung ginagawa natin o hindi. And malamang kung mayroong violation ng tax code, mayroong penalty. Para maiwasan natin yung iba't ibang sulat sa atin, love letter, lalo na po yung love letter,
Saan sulat yan? Hindi naman sa meron akong penalty or violation, it's because meron akong sulat sa BIR, may sagot sila sa akin in writing din. Yan. Sagutan lang in writing. Englishan. Okay? So we would like to invite you to our online education, so our RWB Bookkeeping. If your business is seller of service, meron po kami sa inyong RWB Bookkeeping for seller of service, non-BAT muna. Yung BAT po namin patapos na. Okay? I-announce po namin sa inyo pag tapos na. And hindi nyo kailangan basahin to para pag-aralan kasi we have online ATC videos which are exclusive lang. Exclusive ATC online videos to discuss, explain, step by step kung paano mag-record ng transaction in your books of accounts. Ini-explain natin yung laman ng libro natin. So, meron tayo ditong, yan. Meron tayong official receipts, OR, kasi pag seller of service ka, dapat OR. So, meron tayong mga sample data or resibo, actual na resibo, na tuturo po namin sa inyo kung paano siya i-record. Meron din po tayong mga expenses. Yan. May sample payroll din. May mga legal basis din po tayo dito, katulad ng binasa natin kanina. Mga legal basis, yan, legal basis po. Legal basis ng recording ng transactions in your books of accounts. Mga legal basis po. Legal basis ng tax code. Yung ini-enforce po ng Bureau of Internal Revenue. Tutulungan po namin kayo, tuturuan namin kayo kung paano mag-record sa inyong cash disbursements journal. Package na po ito. May package na po itong 4 na books of accounts. Cash disbursements journal, general journal, cash receipts journal, and general ledger. Yung subsidiary sales and purchases journal, applicable lang to sa mga BAT registered taxpayers. And malapit na nga po matapos yung ating RWB Books for BAT, we will announce to you po. Okay? Investment fee, 4,999 only. Kasama na po yung 4 nating books of accounts na sinabi. Kasama na po itong 4 na books of accounts. And package na rin po ito ng online nating ATC videos. So, 4 to. 4 na books of accounts, isang RWB book, tapos yung online nating ATC videos, renewable up to 10 times po, just in case hindi nyo napag-aralan, o kahit na napag-aralan nyo, hindi nyo na-gets, pwede po ulit yung pag-aralan yan. Okay? So, ito po yung mga online ATC videos natin. I think more than 20 yan. So, hindi lang siya isang video to explain the contents of our RWB book kung paano mag-record ng transactions in your books of accounts. Marami po yan. Okay? Step by step po yan. Step by step. And if your business naman po is seller of goods, nalaglag na. If your business po is seller of goods, online seller kayo, ano pa, yung retail, yung company nyo, goods yung binibenta nyo. So, we have RWB book para sa inyo, RWB book bookkeeping for seller of goods. Tuturuan po namin kayo kung paano mag-record ng sales, ng expenses nyo, transactions nyo in your books of accounts. May mga sample po tayong resibo dito na sales invoice. Yan. So, actual na resibo, yung gagamitin natin as our example, as our practice sa recording ng transactions in our books of accounts. So, sa madaling salita, ito yung pagka-practicean natin, hindi yung actual yung business. Kasi kung actual business nyo ang pagka-practicean natin, malamang puro violation, may penalty yon. Pero ito yung pagka-practicean natin. Investment fee is 4,999 only. At kasama na po nga dito yung mga exclusive nating online ATC videos to explain step by step kung paano gamitin tong RWB book, kung paano mag-record sa ating books of accounts. At kasama po yung 4 nating books of accounts dito sa ating package. Free shipping po tayo within the Philippines, 4,999 only po. And kasama po yung RWB support natin, unlimited. Kung meron kayong tanong sa pinag-aaralan nyo, message nyo lang po kami sa Facebook page namin. Okay? In our tax compliance, kung gusto nyo pong matuto kung paano mag-file and pay, mag-prepare ng sarili nyong tax returns, we have RWB book para dyan. How to file and pay your own tax returns. Dalawa po ito. Isang lecture set, isang practice set. Nandito po yung mga iba't ibang BIR forms na gagamitin natin for practice purposes. Tuturuan po namin kayo paano mag-fill out, paano mag-file, magbayad ng sarili nyong tax returns. Or even if hindi naman kayo magpa-file, magbabayad, gagawa ng sarili nyong tax returns, mas maganda na alam nyo. Mas maganda na alam nyo. Okay? So, meron tayo ditong quarterly ITR, annual ITR, expanded withholding tax, compensation, ano pa? Other topics, top withholding agent, yung bagong guidelines ng BIR in the filing and payment of our internal revenue tax, yung paggawa ng statement of management responsibility, nandito rin po, may format tayo, edit lang natin. Pero, hindi nyo kailangan basahin itong libro para pag-aralan kasi
i-explain nga po namin sa inyo, topic by topic, step by step, through our online HC videos. Exclusive lang po ito. Hindi nyo po ito makikita sa YouTube channel natin. Kasi these are exclusive only to our RWB Book owners. Sila lang po makaka-access nito. Meron tayo ditong RWB Book number. May RWB Book number po tayo dito na yun po yung password. I-send nyo po sa amin, yung pipicturean nyo lang. Tapos yun po yung password para gamitin, ma-access yung inyong online HC videos. Okay? Investment fee is 4,999 only. Renewable up to 10 times yung ating mga online HC videos para mapag-aralan nyo ulit. Free shipping tayo within the Philippines. Okay? Maraming salamat po. And our tax audit. Nalaglag. Ang bigat na kasi. Ang bigat. Kung gusto niyo pong matuto, ito po yung manual natin. Ito yung manual natin para matutunan natin ano ba yung tamang BIR tax audit. Nandito po siya. From letter of authority hanggang final decision on disputed assessment. May mga legal basis din po ito. Ito yung pag-aaralan natin. At nandito, may mga format tayo dito or template ng letter of protest, transmittal letter, sa pag-submit ng books of accounts. Sa mga hindi pa po nakakakita ng letter of authority, ito yung tsura niya. Charan! At meron tayo dito mga format. Format ng mga communication. We have notice for informal conference pero hindi na siya NIC. Ano na siya? Notice of discrepancy na. Okay? Kapag ganun po, merong ina-update yung BIR, gumagawa rin po tayo ng ATC update para ma-update din po kayo. Okay? Which is kasama na sa investment niyo. Meron din po tayong format ng letter of protest or template na pwede nyong gamitin, copy-paste nyo, depende po sa case nyo. Okay? May mga example din tayo dito ng mga assessment notice. We have preliminary assessment notice. Ano ba yung tsura niya? Paano ba siya i-handle? Paano ba siya ipoprotest just in case the taxpayer is disagree? Okay? Meron din tayong final assessment notice, formal letter of demand, and hanggang final decision on disputed assessment. This is the best RWB book para sa inyo, para hindi na kayo matakot sa BIR, sa tax audit ng BIR. Okay? Investment fee is 9,999 only. Package na po ito. Hindi nyo kailangan basahin to para pag-aralan kasi kahit basahin nyo to, hindi nyo rin maintindihan. Kasi may mga technicalities to, may mga legal terms, jargon na hindi natin maintindihan sa una. Okay? So, kasama po dito yung ating online HC videos na 29. I think 29 yan. More than 20. Step by step po, tuturo po namin sa inyo kung ano i-handle yung LOA nyo, yung checklist, yung first notice, second notice, even the subpoena duces tecum, the notice of discrepancy, the preliminary assessment notice, the final assessment notice, and the final decision on disputed assessment. Lahat po yan dito. May mga protest letter din tayo doon, may mga legal basis din tayo dito. Meron itong mga BIR administrative issuance which are applicable in our tax audit. And may mga court decision din ito kasama, mga relevant court decision. Okay? Investment fee is 9,999 only. One-time investment lang to. Kasama na po yung mga online nating ATC videos. Tapos kasama na po yung support natin kung gusto niyo pong mag-consult sa amin about your tax audit. Basta meron kayong RWB book po, BIR tax audit. Okay? And our RWB book financial statements. Kung gusto niyo naman matuto kung paano gumawa ng sarili niyong financial statements, lalong-lalo na ngayon darating na annual submission sa BIR at SEC. Meron po tayong format dito sa ating RWB book, how to make your own financial statements. So we have income statement, we have balance sheet, we have cash flow. Meron po tayong data na gagamitin, yung trial balance natin. At ang gagawin po natin doon, using our format ng ating financial statements, na copy-paste natin siya. Do not worry, i-explain po namin yan step by step kung paano po gamitin o paano gawin yung template natin. May template po tayo dito ng financial statement na pwede nyo gamitin, which is ginagamit din po namin yun. Pwede nyo pong gamitin sa business nyo. Tapos, hindi nyo kailangan basahin ito para pag-aralan kasi nga, i-explain natin to step by step through our online ATC videos po. Patulad po nito. Okay? Paano gumawa ng income statement? Paano gumawa ng balance sheet? Paano gumawa ng cash flow, ng equity, ng notes to financial statement? In the topic of statement of management responsibility, SMR, nandito rin po. Okay? 4,999 only, but we have 500 pesos discount promo. Avail na po kayo, 4,499 na lang siya. And free shipping tayo within the Philippines po. Okay? In our train law, kung gusto niyo naman matuto ko paano mag-tax planning, ano yung mas maganda sa inyo? Yung 8% ba, the 40% ba, or itemized deduction?
Nandito po. How to avail the 8% income tax rate option? Nandito po. Paano mag-compute ng withholding tax compensation ng empleyado under our train law? Nandito po. Okay? This is 4,999 only, but we have discount 500 pesos. Avail na po kayo. Free shipping po tayo within the Philippines. So, paano mag-avail? Just click the link below or above of our ATC video. Meron pong to order doon. Meron na po yung pipila pa na Google form. Select nyo lang po anong gusto nyong RWB book. Meron po tayong mga RWB book packages, yung mga combination ng ating RWB book. Just in case gusto nyo ng 2 or more RWB books, meron po tayong discount. Kung gusto nyo naman po, message nyo lang po kami sa Facebook page para po ma-recommend namin sa inyo ano yung tamang RWB books para sa inyo. Okay? And maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga RWB book owners po namin, we have unlimited RWB support. So, we are open until 10 p.m. You may message us on our Facebook page just in case may tanong kayo. At wala na pong charge yun. Support po namin yun sa inyong mga ATC students namin with RWB books po. Okay? And available po yung ating COD or cash on delivery to our LBC. And bayaran nyo lang po yung RWB books nyo kapag na-receive nyo na. Okay? So, pagka-receive nyo ng RWB book nyo, picturean nyo lang po yung RWB book number doon sa may signature page. Send nyo sa Facebook page namin. Ibibigay namin yung link ng HC videos nyo and steps kung paano siya i-access. Okay? And before we end our topic today, BIR Blue Book, we would like to give you a beautiful educational quote. We have, change your mind and you will change your life. So, kadalasan po kasi ang mindset ng mga nag-business, mga Pilipino, pagdating sa tax ay burden, pasakit, parusa, pabigat. Kaya lang, whether we like it or not, tax is beyond our control. Nandyan yan. What is within our control is to educate ourselves para matutunan natin kung paano mag-comply. Para hindi sumasakit yung ulo natin. Katulad nito, pinag-aralan natin, Blue Book, yung simplified set of bookkeeping records, mali pala yun. Okay? So, natutunan natin paano siya, yung remedy, paano i-cancel, paano mag-apply ng tamang books of accounts. Okay? Huwag na po natin isiping pasakit yung tax. Kasi mas lalo lang siya magbibigay sa atin ng pasakit. Isipin na lang natin para tayo makapag-comply by educating ourselves. Okay? And this is our Facebook page, Accounting Tutorial Center. Dito nyo po send yung inquiries nyo, comments, or questions regarding our topic today, or regarding our RWB book on paano kayo mag-order, and ano yung dapat na RWB book para sa inyo. Message lang po kayo dito and follow nyo lang po and like yung ating Facebook page, Accounting Tutorial Center. Okay? This is our Facebook group, Real World Bookkeeping. And join na po kayo sa ating Facebook group. In our YouTube channel, if you're watching us now on our YouTube channel, please subscribe now for future updates of our HC videos po. Para sa mga tax compliance natin. In our Vimeo, Twitter, and Instagram, hindi siya active, wala kasi naghahawak. Please follow us on our social media po, Accounting Tutorial Center. Okay? And if you have comments, questions, and inquiries regarding our topic today or our RWB books po, abil na po kayo. Please send your questions po on our Facebook page, Accounting Tutorial Center. Okay? Maraming salamat po sa inyong lahat. My name is Mark Lord ng Bumagat, your RWB teacher na lagi po nagsasabing, be educated po and you will be empowered. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kita-kits po tayo sa mga other videos natin, other updates natin. At sa mga gusto po matuto, mag-invest na po kayo sa education nyo, please. Pwede po kayo mag-invest sa education nyo. Doon po namin kayo matutulungan through our RWB books po. Real world. Kung anong ginagawa sa tunay na buhay, yun po yung pinag-aaralan natin. Okay? Maraming salamat po. Bye-bye!